Sorry guys, naninibag. Kaya ko pa naman mag-Bicol, kaso nga parang nasanay na din ako. Hello! Nagbablog ako, halika rito! Bilisan mo na! Ayan si Sheila Sikat. Sheila! Halika na, ngayon lang ako pumunta rito eh. Nayaka, halika. Bilisan mo na. Sige, papa. Ayan guys, may nakita tayong classmate ko. Niya siya magpa-picture. Pero nakita ko siya sa naispatan siya ng ating camera. Baka may makita pa tayo dito mga classmate ko. Sino? Si Ma'am Geraldine? Sino yun? Gina ano? Oy, huwag mo pitasin yan kasi hindi yan sa atin. Kukuha tayo ng kangkong. Hi kayo dyan mga bata. Mahirap ang paggawa ng bahay. Mama, stop mo na to. Sa bahay ni Wellington. Hello. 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 Hello, Lolo. Ay, ang cute. Bakit umiiyak ka? Umiiyak siya? Nagluluha. Oh, Ano matanda pa kayo nagluluha? ang cute mo. Nagluluha yung mata niya kasi matanda na siya eh. Malaki na ngayon na may glaucoma na siya. Yun! Ang cute mo. Pinapaliguan to. Yan na. Siya si Wellington. Aso nila. 14. Ilang taon na to, be? Ilang? 14 years old. 14 years. Mas matanda pa daw siya dun sa Dami patiklupin dyan. Mas matanda pa daw siya dun sa panganay. Ilang cute. Hindi na siya lalaki. Hindi, Danshan siya. Danshan. Kaya talaga siya yung putlong siya na panda pala. Pero may ano na siya, may anak na siya dito. Virgin pa yan. Mas bababa na tayo papunta sa tinutuluyan namin. Ngayon, akin na ako na ate. Guys, pabalik na kami. Hi kayo dyang tatlo, mga tukmol, mga pitos. Pabalik na kami dun sa yan, namitas na sila ng mga bulaklak. Naka-exercise sila. Pumunta kami ng kumuha kami ng kangkong. Yung pinalipad na kalapati, bumalik. Ayan siya, ayan. Ayan. Ayan siya.
Tumalikod ka na, doon ka na. Bilisan mo na. Hindi aso, yung kalapate. O, hayaan mo na lang daw. Ayan, bumalik yung kalapati. Kalapati, oh. Bumalik. Hindi siya makalipad, may sugat pala eh. Ayan, oh. Ang papaya. Ang lit-lit palang may bunga, no. Cute talaga. Ganda naman sila. Hardy Miracial.